Yan, good morning, Ma'am Bernie. Mega love shout out po. Good morning, good morning. Happy Tuesday po sa lahat. Wala pagkatanong bubbles, Jack may naglalaba. Meron nga po, nagbabanlaw, hindi joke lang po. Kape po, Kuya Bernie. Balik mo na kaya, balik mo na to din. Alam mo kung tatabagin din eh. Meron. Sir Moti, good morning. Yan, mega love shout out. Thank you so much sa umagang kay ganda. Nagkape na ba kayo? Mag-mute muna ako, magtimpla lang akong kape. Good morning, Nanay Owa. Oo, yan. Okay lang yan. Sige lang yan.
Maaga pa. Ayan, good morning sa lahat. Nanay Owa, good morning po. Alam mo kung ano talaga. Ikaw, isa ka pin. Ang pinapagula ko na naman kasi din yung maliit na bato. Ano naman pinapagula mo dyan? Tulog pa daw si Yen. Oo, tutulog pa nga. Maaga pa naman. Okay lang, Sir Moti. Hayaan natin siya matulog. Good morning, Nanay Owa. Maaabutan mo na ako ha. Saan ba, Sir Moti? Hindi naman kita hinahabol ah. Saan ba kita maaabutan? Ayan, good morning. Ayan, mag-mute muna ako guys. At ako'y bibili lang.
Ayan, good morning, good morning. Good morning, Nelson Lola. Ayan, thank you so much for coming, Nelson. Ayan, Sisi Kuy G, maraming salamat. Good morning sa iyo, Sisi. Ayan, thank you so much. Good morning, good morning. Ayan, dan po Nanay Owa channel from Gina Madronero. Yan, good morning sa lahat. Thank you so much sa 16 million people in the house. Maraming salamat. Good morning sa inyong lahat. Sa mga silent viewers ko, maraming salamat. Yan, Nanay Owa. Puntaan ko po yung bahay mo, Nanay Owa. Sandali lang po ha. Ay, good morning. Ayan, Sis G, nag-PM ako sa'yo. Nakita mo yung sinend ko sa'yo? Yan, Nanay Owa. Dito po ako sa bahay mo, Nanay Owa. Ayan, short video lang pala yan, Nanay Owa. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Nanay Owa. Pang 35 thumbs up. Agoy, naka-live pala si Ma'am G Balino. Ano, sis? Kagabi yun, sisi ko. Kagabi, di ba nagla-live ako ng 9 PM? Oo nga, naka-live pala. Hindi ko na... Sino kaya nauna sa amin? Kung nakita ko naka-live, di ako mag-LS. Ngayon ko lang nakita kasi nag-play ako nung kay Nanay Owa. Naka-live pala si Ma'am G Balino. Next time na lang ako bawi sa kanya kasi na rin ako, naka-live na din ako eh. Nauna ako. Kasi tiningnan ko nga kanina pagising ko. Wala naman, kaya nag-LS ako. Kasi ito lang din talaga time ko, sis, sa umaga at saka sa gabi. Sa maghapon, busy ako. Yan, pag-play lang muna kita, sisi ko, tapos mag-ano muna ako, mag-mute. At magpipirito ako ng aming ulam. Abang tambay-tambay muna rito sa labas. Pag-play muna kita ng Pag-play ko muna si Gina Madronero. Ayan, dito ako sisikoy sa sa Lips Are Moving ba yun? By Megan. Yan. Play ko muna to. 3 minutes and 13 seconds sisikoy. Ayan. Naka-play ka na. Tinanong ko nga sisikoy kay Sir Moti kung kilala niya yun. Parang familiar sa akin yung Tingala na yun. Binubwisit ako kagabi sa live ko.
Ginugulo yung live ko kagabi. Oo nga sis, sabi ko nga kay Sir Moti, tulungan niya ako natuntunin kung kaninong ninja yon. Pamilyar sa akin sis G, yung Team Gala na yan. Naririnig ko yan. Hindi ko alam kung saang grupo yan. Hindi ko matandaan kung saang grupo, kung kaninong grupo. Sinend ko nga doon sa GC natin yung ano, yung mga comment, yung comment niya kagabi. Sinend ko doon sa GC natin, tinanong ko kay Sir Moti. Hindi daw niya alam yun, hindi rin daw niya alam yun. Parang pamilyar din daw sa kanya yun. Good morning po Sir Arthur, mega love shoutout po. Ayan, still playing ka pa rin si Sikoy. Sir Arthur, magandang umaga. Maraming salamat Sir Arthur sa patamsak. Thank you so much. Ayan, good morning Jen. Kala ko tulog ka na. Ayan, done full watch ka na si Sikoy. Ayan. Play pa kita ng isa dito. Dito ako sa The Hardest Things by 98 degrees. Ayan. Ganda ng mga ano niya. Ayan si Sikoy playing na din. Sir Arthur, banana ko, good morning. Ayan, si Samira, ano ba yan? Samira, ano ba yan? Mega love shout out sa'yo. Ayan, no problem sis. Ayan, good morning Sir Arthur. Sir Arthur, sunod kita dito mamaya kay Sis Gina. Puntahan ko din yung bahay mo Sir Arthur. Ayan, si Nanay Owa na pag-play ko na yan. Baba ko na si Nanay Owa. Ayan, good morning. Mega love shout out sa 11 million people in the house. Thank you so much. Yan, maraming salamat sa mga nakabag lang dyan sa aking live. Maraming salamat sa inyo. Bag lang po, kuha lang ng kape. Sige lang po, Sir Arthur. Pakape din kami. Wala bang pakape dyan? At ako pa talaga kahiningian ng kape, ano? Ayan. Good morning sa iyo, Sir Arthur. Good morning, good morning.
Ayan, ay Dana pala yung ano ni Sis G. Naku, Sisikoy. Ayan, pang 54 tamsak Sisikoy. Okay lang, oo lang, okay lang sis ko, ay sisi ko yun. Kasi medyo patanghali na talaga oras na ng trabaho. Yung, ay nag-LS na rin ba si Sir Moti? Nakasit kila 12 midnight bago ako mag, ano. Ato, nakabag yung G-Shop ko sa Sir Moti LS na nakaset kila ko. Kasi 12 midnight yun bago ako matulog para kako nakabag na ako agad. Kahit tulog, pagising ko doon pa rin, sipi ko, hindi pala siya nag-live. Ano na ba siya? Ayan, Rex, da kayo mag-love shoutout sa iyo. Naka-live ba si Sir Moti? Ayan, maraming salamat sa iyo, Rex, da kayo. Ayan, good morning sa iyo. Ayan, mag 1 hour na lang ako sis G para maka-ano naman ako sa kanya, maka-support naman ako. Yan, Drex Dakay, di siya nag-LS si Sikoy. Ay, hindi ba? Akala ko nag-LS. Naglibot-libot ako, nakita ko nagbahay mo, nakakabukas ang pinto, kaya pumasok ako para hindi magnakaw ha. Grabe ka naman, Drex Dakay, sa nakaw talaga. Wag ganun, bad words yun. Tsaka wala kang nanakawin dyan sa bahay ko. Yan, puntahan ko yung bahay mo. Ayan, 20 CH, ayan. Mega love shout out. Thank you so much for coming. Silipin ko na lang yung bahay mo, Dex. Kahit pa paano, mapag-play man lang kita. Ayan, go to channel na lang kita. May upcoming ka pala. Tamsakan ko muna tong upcoming mo. Kailan ba to? 10 PM? Today ba to? Ay hindi, 19 pala. Ano pala ngayon? Ayan, tapos pag-play kita dito ng isa. Adobong ano ba to? Bibi. Ano ba to? Bibi. Ayan, tama ba? Yan, dito basta nandito ako sa adobo mo. Oo, tinamsakan ko na yung upcoming mo. Dito ako sa video mo, ay sa adobo mo, 7 minutes and 22 seconds. Ayan, Drex, ayan. Playing na ha. Ayan, good morning sa 12 million people in the house. Thank you so much. Maraming salamat. Kala ko naka-LS si Sir Moti, eh, mag-i-end na sana ako kung naka-LS siya. Ayan, good morning, good morning. Ay, good morning po katropa. Mega love shout out po. Thank you so much for coming katropa. Maraming salamat po sa pagsilip. Ayan, still playing ang adobo mo, Drex Dakay. Maraming salamat po, katropa. Good morning din po. Mega love shoutout po. Leonie Ariola, mega love shoutout. Garubaka Mix TV. Anong Garubaka Mix TV? Pangalan ba talaga ng channel mo yan? Garubaka Mix TV?
Ayan, bigyan ko ng moderator si ano. Si Garubak, anong tawag dito? Ang ganda naman ng pangalan ng channel mo. Garubaka Mix TV, ba't yun ang napili mong pangalan? Sir Katropa, good morning po from Gina Madronero. Ayan. Ma'am Gina Madronero, mega love shout out. Good morning po from Katropa. Gaya ng dakay kung basahin idol. Ayan, mega love shout out sa lahat. Namiss ko na po mangisda sa LS mo, sir. Di ako busy po, sipik ko kasi gabi gusto ko mangisda. Antok naman ako. Oo nga sis G, sa gabi sobrang malagkit na rin talaga yung kahit na paano kahit paano gawin. Hindi mapigilan yung antok. Ayan, sige po, Sir Katropa. Dito po ako sa binaba mong bahay. Maraming salamat po, Katropa, sa pagsilip sa aking live. Ayan, playing na po. Ayan, done full watch na po, Katropa. Pang 16 thumbs up. Gina Madronero, OTW Idol from Drex Dakay. Ayan, Sisikoy, OTW na daw sa'yo, si Drex. Ayan, ipi-play ko po ulit, Katropa, dito sa isang phone ko, yung binaba mong bahay. Ayan, good morning, mega love shoutout sa'yo, Garubaka Mix TV. Ang ganda na, yan ba talaga, ba't yun ang napili mong pangalan ng channel mo? Laki na ng bahay mo, halos magkasing laki kayo ng bahay ni Sir Katropa. Buntot lang yung aming buntot lang ang aming channel. Sa bahay nyo, Garubaka Mix TV. Oh, halos 20k na. Halos magkapareho kayo ni Sir Katropa. Ayan, malapit na mag-full watch ikaw, Drex. Ayan. Na ano pala to? Ina-adobo pala to? Ayan, done full watch na ikaw, Drex, ha? Pang 263 thumbs up. Ayan, Katropa, naka-play po ulit dito sa isang phone ko, yung short video mo, Katropa. Ayan. Pang 18 thumbs up po dito sa isang phone ko.
Ayan. Dan full watch na po din sa dalawang phone ko. Katropa yung short video mo. Maraming salamat. Ayan. All guys, my channel help me. Oh. Baba ka ng bahay mo, ano? Garubaka Mix TV. Para matulungan kanila. Magbaba ka ng bahay para madikitan kanila. Kasi hindi kanila madidikitan pag di ka nagbaba ng bahay. O iba pala lahi nito ni ano ni Garumix TV. Garubaka Mix TV. Iba pala lahi niya. Garubaka Mix TV, please drop your link. Kaya pala hindi siya nasagot. Ma'am Astrid, mega love shout out po. Ma'am Astrid, dito po ako sa iyong mansyon. Ayan, dito na lang po ako sa part 2. Kasi na-play ko na to yung isa kahapon, sis Astrid. Dito naman po ako sa ano. Yung restaurant. Ayan, in Brunei. Ayan, sis Astrid playing na. Sir Katropa, mega love shout out. Ayan, from Astrid Maglente. Ma'am Astrid, mega love shout out. Good morning po from Katropa. Ayan, si Dakay. Si Drex Dakay. Idol Katropa. Dandikit. Full pack. Nagbakas na ako sa video. Mong huli pero di kulong. Talaga ito si Drex, oo. Bag muna ako host magluto. Sige lang po, sige lang po Ma'am Astrid. Good morning po Ma'am Astrid. Sige lang po. Ayan, Katropa. Dandikit na daw po si Drex sa iyong mansyon. Dikit na daw po. Ayan, Ma'am Astrid, playing lang po yung video mo. Sige, luto lang po kayo dyan. Ayan, thanks Drix OTW na sa'yo. Ayan, maraming salamat po Katropa. Drix Dakay, dan po sa'yo from Gina Madronero. Ayan Drix ha, dan na rin sila sa'yo. Pwede ka hindi mag-rest back idol, pero kukunin ko ang isang haligi ng bahay mo. Grabe ka naman, kukunin mo talaga isang haligi ng bahay ni Katropa.
Salamat Idol Gina. Ayan, from Drex. Ayan, nag-comment po ba ikaw, Sir Drex, sa video ko? Ayan, nag-comment ka, nagbakas ka ba, Drex, sa ano ni Sis Gina? Oo, Idol, nagbakas ako doon. Kailangan kasi mapanood kahit 1 minute, 2 minute para madikit, kaya nagbakas tayo while watching. Ayan, food page, Miguel shout out. Agoy, bakit low battery ikaw? Ayan, Ma'am Astrid, malapit na pong mag full watch ang iyong video. Ayan, maraming salamat sa lahat. Thank you so much. Salamat Idol Katropa from Dex. Ayan, Ma'am Astrid, dan full watch na ang iyong video. Maraming salamat Ma'am Astrid. Ayan, pang 81 thumbs up sa'yo. Ayan, good morning, good morning. Good morning sa lahat. Good morning sa 9 people in the house. Thank you so much. Sa mga silent viewers ko, again. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Sa mga laging nandyan lang na nakatambay lang sa aking live, maraming salamat talaga. Sobra, super duper talagang. Daghan salamat. Yeah. Okay lang, Ma'am Astrid. Dan full watch na ang video mo, Ma'am Astrid. Okay lang, sige lang kasi ma-mute din ako at magluto lang din ako. Yan guys, pasensya na ha. Sisi Koy, Sis Chi, mag-mute muna ako ha. Yatsing, thank you. Sorry. Naatsing pa ako. Ayan, bahala ka na dyan, Sisi Koy. Pag may bisita tayo, makipagdikitan ka dyan. Pag di ka busy ha. Pero pagka busy ka, Sisi Koy ha, sige, gawa ka lang dyan. Mag-ano lang ako, mag-mute muna ako. Kasi baka pag iniwan ko tong live ko na hindi nakamute, baka. Ayan, Astrid Maglente, dandikit na po sa'yo, Idol Pulpak. Nagbakas na rin ako sa bahay mo. Ayan, maraming salamat, Drex, ha. Ayan, food page. O, yan, Drex. From food page. Daan na raw sa'yo si food page, Drex. Pakibalikan mo na lang, ha. Ayan, sige lang, Drex. Diyan ka lang, makipagdikitan ka dyan. Mag-mute muna ako guys ha. Pasensya na kayo ha. Sige lang, dyan lang kayo. Magkipagdikitan kayo sa mga pumapasok dyan.
Ayan, maraming salamat guys. Andito again si ako. Ayan, mega love shout out sa 12 million people in the house po eh. Pang 20 likes si Kuya. Thank you so much Sis G. Yan, maraming salamat talaga sa mga bisita kong nandyan. Thank you so much. Good morning, good morning. Ayan, super duper. Thank you so much talaga. Super duper. Maraming salamat talaga Sisi Koy. Sisi. Natutulog. Sinong natutulog? Sir Moti, sino natutulog? Ingay mo host. Sir Moti naman. Ngayon lang ako nag-ingay eh. Sorry naman. Natutulog ka pa pala. Pasensya na po. Kuya Moti. Ayaw mo bang nag-iingay ako? Sige, hindi na ako mag-iingay. Ayan, kita na yung araw. Yan, lilipat ko lang ng pwesto yung aking ano ha. Lilipat ko lang kayo ha kasi mainit na doon. Marami kong alaga dito kaya maingay. Ayan, si ano, good morning sa'yo. Si, ano ba yan, si Pro, ano? Ayan, wait lang. Ayusin ko lang yung aking ano.
Sir Moti, hindi ako tulog. Busy lang. No-cry mo na naman ako, ha? Gising na gising ako, Sir Moti. Yan. Wait lang, ha? Papaliguan ko lang saglit yung aking ibang halaman.